Safford jokes. Frito. Crisping dala. Tigman na natin. Super. Safford jokes. Napakataba na dala. Small, medium, large. Talagang binigyan ako ng trabaho ngayon, ha. Gabing-gabi na, mga kapaparts. So salamat sa nagbigay. So nagbigay sila sa akin ng dalag, yung kapitbahay. So wala akong magawa kundi anong oras na ngayon? Alas 9:30 na ng gabi. Hindi maglinis ko dito. Ang tawa-tawa, mga kapaparts. Di ba? Sino kumakain nito, mga kapaparts? Dalag. Dito tayo para makita talaga. Isa, dalawa, at kalahati. Dalawa at kalahating dangkal, mga kapaparts. Napakataba at ang laki-laki. So lilinisin natin to ngayon, mga kapaparts. May kasama pang dalawa doon. A big challenge, how to clean it. Ayan, presko, buhay na buhay pa, oh, mga kapaparts. Dilat na dilat pa yung mata. Super taba, mga kapaparts. Malinis na. So hihiwain natin yung ngayon. Kaya pala mataba kasi maraming mga bihot. Yun, mga bihot, mga kapaparts. So anong masarap po tayo dito, mga kapaparts? So suggest lang kasi lulutuin natin. Ayan. So hiwain, tapos i-marinate. Bukas ng umaga i-deep fry natin, mga kapaparts. Ngayong gabi marinis muna natin to, overnight marinated. Boneless dalag. Ayan. Masarap talaga ito, mga kapaparts. Super taba. So i-final wash na natin. Hugasan ulit, tapos hihiwain, tapos i-marinate. Ito i-paction na natin kasi bukas lagyan natin ng gata. Di ba, mga kapaparts? Sakit po na eh. Ayan, mga kapaparts. Ayan, marinated na siya, mga kapaparts. Abangan bukas, i-deep fry natin to. Asapran, pampabango sa ating ninulutong
ginataang dalag. So yellow na yung gata. Ito ang gata mga kapaparts. Ayan. Tuyong-tuyo na yung dalag natin. Yan ang una nating ginagawa. Tapos lagyan na natin ng gata na may asapran. Ayan. Yan. Tanglad. Ayan. Yung mga ibang ingredients ay nandyan na nung pinakulo natin yan. So, ang ngayon ay ito na lang. Saka paminta. Paminta. So, ugay-ugay. Nakadikit na yung dalag natin sa loob-looban kasi tumuyo siya. Lagyan ng espada. Ginataang dalag. Ngayon naman, subukan natin iprito yung namarinate nating dalag. Tingnan natin kung anong lasa. Ayan yung marinated dalag natin. Subukan natin magprito ng kahit ilang piraso para malalaman talaga natin kung ano ba talagang lasa nito. Ayan mga kaparts. Yan lang muna mga kapaparts. Ginataang dalag. Frito. Crisping dalag. Tigman na natin. Super naman. Crispy na crispy. Mangga. The enemy has opted for oblivion. Ready to speak? Do your items to be burned. Someone must speak the word. Let it go. I release you from your human. Bihut. You didn't say it right. You have to say it right. Crispy dalag with mangga. Pinatang dalag. So thank you so much. And I wish you all God protected. Turut na.
Bye-bye. Faffer Jokes.